Ang kawawang cowboy. Isa na namang legendary novelty singer, composer, at komedya ng pag-uusapan natin na sumikat noong dekada 60. Na kahit ngayon pag narinig mo ang kanyang mga awitin ay magbabalik tanaw ka sa nakaraan. At paniguradong pati ang lolo't lola mo ay ikukwento nila sa iyo ang kanilang kapanahunan habang pinapakinggan ang magaganda't kwelang awitin tulad ng Pitong Gatang. Sa pitong gatang, sa tabi ng huyan. Markado! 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 Tatlong Baraha, Turistang Bilmoko, at marami pang iba. Halika't kilalanin natin si Fred Panopio na siyang nasa likod ng mga awiting ito. Si Fred ay ang isa sa naging haligi ng Pinoy novelty song. Siya ay hindi lamang basta singer dahil nga sa kanyang mga kwelang kanta ay nagawa nitong makatawid patungo sa mundo ng pag-aartista. Kilala nga rin siya sa ilang role sa mga pagpapatawa at naging sidekick ng mga batikang aktor nung araw gaya nila Jess Lapid Sr. at ng hari ng aksyong Pilipino na si FPJ. Ano nga ba ang sanhi ng pagpanaw ni Fred Panopio? Kaya tumutok na. Kaibigan, bago tayo magsimula ay pakipindot naman ang subscribe button at notification bell para ma-update kita sa mga bago kong upload. Simulan na natin. Si Alfredo Panopio o mas kilala nga natin sa tawag na Fred Panopio ay sinilang noong ika-2 ng Pebrero taong 1939. Siya ay nagmula sa bayan ng Nueva Ecija pero may mga nagsasabing ito daw ay sinilang sa Bacolor sa Pampanga. Si Fred ay lumaki sa simpleng pamumuhay at base nga sa salaysay ng isa niyang kaanak ay lumaki itong mabait na bata, may taglay na talento at higit sa lahat ay lumaki siya na may pananalig sa Diyos. Ang mga magulang kasi nitong si Fred ay mga relihiyoso. Si Alfredo ay talagang mahilig sa musika at pangarap na nga rin itong maging isang manganganta. Kaya sa kalaunay sumasali na siya sa mga paligsahan sa pag-awit. At sa kalagitnaan ng dekada 50 ay nagtatanghal na nga ito sa mga teatro sa Kamaynilaan. Si Fred Panopio ay nadiskubre sa student canteen na programa nila Leila Benitez at Eddie Elarde. Dito nga siya labis na hinangaan at nakakuha ng pagkakataon. Noong 1959 sa ilalim ng Scale Records ay inilabas ang unang single ni Fred Panopio na pinamagatang Pitong Gatang. At hindi nagtagal ay nakapaglabas na nga ito ng iba't ibang album tulad ng Nalulumbay Ako, Hinanaing ng Puso, mga awit ng pag-ibig ni Fred Panopio, Lapyahan, Bida, at marami pang iba. Nakasama nga din ni Fred ang batikang aktor na si Jess Lapid Sr. Siya din ang umawit ng theme song ng Tatlong Baraha na pelikula naman ni Lito Lapid. Pero ang mas lalo pang nagpakinang sa kanyang karera ay nang makasama siya bilang sidekick ni Fernando Po Jr. sa ilan nitong mga pelikula tulad na lang ng Markado noong 1960. At ang kanyang awitin na Pitong Gatang ay naging theme song ng pelikula ni FPJ na may kaparehong titulo. Marami din sa palabas ni Fernando Po Jr. ay ang mga awitin ni Fred Panopio ang naging soundtrack. Maganda ang ipinamalas na husay ni Fred sa pag-aartista at dahil nga dyan ay nagkaroon ito ng mga kaliwat kanang proyekto sa industriya. Nakasama niya din ang ilan pang mga kilalang artista tulad nila Max Alvarado sa pelikulang Baldo is Coming. Nakasama rin ito si Panchito sa pelikulang Pamboy. At maging sina Robin Padilla at Judy Ann Santos ay nakasama niya din sa pelikulang Manila Boy. Mapa-comedy nga at action movies ay kayang-kayang gampanan nitong si Fred Panopio. At dahil siya ay mabait at may busilak na pusong mapagkumbaba ay lahat ng mga nakasama niya sa showbiz ay kanyang mga nakasundo at naging malapit na kaibigan. Si Fred ay kinasal sa kanyang asawa na si Lolita Mina at nagkaroon sila ng anak na babae na si Jennifer Panopio. Sila ay nanirahan sa Quezon City. Sa tunay na buhay ay maraming natutulungan itong si Fred. Siya ay kilalang napakasimpleng tao at madalas na sumasama sa mga community service sa Tondo sa Maynila. Ang mga awitin ni Fred Panopio ay napakagandang pakinggan
na kahit nga sa ngayon ay madalas na kinakanta sa mga bidyokehan. Nakakaindak at nakakatawa naman kasi talaga. Pero hindi lamang puro novelty ang mga kanta nitong si Fred, dahil mayroon din siyang mga love song. Hinangaan din si Fred Panopio sa kanyang estilo ng pagkanta na tinatawag na yodeling. Nabibihira na yata sa mga singer ang gumagawa, pero sa pagkakaalam ko maliban sa kanya ay may isa pang mahusay din sa yodeling. Yan ay ang The Singing Cyclist na si Jesus Garcia Jr. Balik tayo sa topic. Noong 1999 ay nakasama niya ang jukebox king na si Victor Wood upang maglabas ng bagong album. Ang dalawang kapwa singer na ito ay naging sobrang popular noong dekada 70 dahil isa ang mga awitin nila na palaging pinapatugtog sa mga jukebox machine. Noon ngang kanilang kapanahunan ay madalas silang nagtatanghal sa Filipino ballads. Para sa kanilang awitin na Buhay Sintonado, nagduet sila sa kantang Salamat Sa'yo. Si Fred Panopio ay nakasama sa OPM Legends na musikang Pilipino. Siya ay naging aktibo sa entertainment scene hanggang 2004. Ngunit sa mga panahon na yon ay humihina na din ang mga proyekto ni Fred Panopio. Kaya naman siya ay pansamantala munang nagpahinga upang makapiling na rin ang pamilya. Pagkatapos ng ilang taon ay muli na lang itong nasilayan sa TV nung maimbitahan siya ni Willie Rebillame sa programa nitong Wawawi noong 2009 bilang espesyal na panauhin na kung saan ay hinirang si Fred Panopio ni Kuya Will bilang The Living Legends ng musikang Pilipino. Ito ay isang pagpupugay sa kanyang mga naging legasiya sa industriya sa mahabang panahon dahil talagang ang kanyang musika at pagpapatawa ay nagbigay kasiyahan sa marami sa atin. Sa kabuuan nga ay nakapaglabas si Fred Panopio ng mahigit 150 na mga kanta, 17 studio album, pero hindi pa kasama ang mga plaka at mga compilation. Subalit ang kasikatan at pamamayagpag ay mayroong hangganan dahil ang malakas at maliksing pangangatawan ni Fred Panopio ay unti-unti ring humina dahil na din sa kanyang edad. Kaya nga halos hindi na siya nakikitang lumalabas o bihira nang nagtatanghal sa entablado. Marami na kasi itong iniinda sa kanyang katawan. At noong April 22 taong 2010 ay isang nakakalungkot na balita ang gumimbal sa industriya dahil sa pagpanaw ni Fred Panopio sanhi ng atake sa puso at komplikasyon sa kanyang atay. Ayon sa kanyang asawa ay sa huling sandali nitong si Fred ay nagwika itong I love you anak na isang napakahirap na tagpo para sa isang ama na iiwan ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na ang kaisa-isa nitong anak na si Jennifer. Maraming nalungkot sa kanyang pagkawala, lalo na ang mga tagahanga at mga nakasama nito sa industriya. Dahil bukod kay Max Sorban, ay si Fred na lang ang natitira bilang The Living Legends sa kasaysayan ng musikang Pilipino. Si Fred Panopio ay yumao sa edad na 71. Inilagak ang kanyang labi sa Green Park sa Pasig at siya ay inilibing sa Manila Memorial Park. Hindi malilimutan ng maraming Pilipino ang kanyang nakakaaliw na boses at masasayang mga awitin. Nakakalungkot na isipin na magsisilbi na lamang na alaala ng kahapon ang mga ibinahagi niya sa industriya ng pelikula at sa musika, pero hindi ito mabubura sa ating mga puso. Ang buhay ay masasabi kong parang isang gulong na kung minsan ay nasa itaas at kung minsan naman ay nasa ibaba dahil hindi araw-araw ay masaya. At ang landas na papunta sa iyong patutunguhan ay hindi isang tuwid na linya na napakadaling tahakin. Parang maihahalin tulad dyan sa ating mga pangarap sa buhay, na bago ka pa makarating ay marami ka pang pagdadaanan. Nandyan nga ang mabibigat na problema at ang mga taong nakaabang para ikaw ay hilahin pababa. Kaya kaibigan, isipin mo na lang na ang buhay ay parang isang bisikleta na para mapanatili ang iyong balanse at ikaw ay makausad ay kailangan mong sumikad. Maraming salamat po mga giliw kong tagapakinig. Sana po ay may natutunan tayo. God bless po sa ating lahat.